Hello guys, kumusta na kayong lahat dyan? Ngayon po ay magluluto tayo ng dinuguan. Birthday kasi ng kasama namin, si Dodong, nagpapaluto ng dinuguan. So guys, ito yung mga ingredients. Pakita ko sa inyo guys ha. meron tayo ditong fork, yung pork belly, in-slice. Tapos yung tainga ng baboy, pinakuluan muna namin para malambot. Tapos in-slice din ng maliliit, pati yung pork belly maliliit. Meron tayong pamintang durog. May bawang, sibuyas, tsaka yung sili na green. Wala yung pangano, yung parang pangsigaw, wala kami mabili. So ito yung sili na green na in-slice, tsaka pamintang dahon. Tapos ito, mayroong mantika, tapos may asin, tsaka bitching, tsaka itong dugo ng baboy. Nilagyan ko na siya ng konting suka, tapos hinalo ko, ginamit ko yung tanglad para pangalis ng lansa ng dugo. sige guys, umpisa na natin yung pagluluto. Wait muna ha, ayusin ko lang yung camera doon sa kalan para maitutok na natin. Yeah guys, okay? Okay guys, now buksan na natin yung kalan. Mahin ang apoy muna. Tsaka kailangan din pala guys ng suka, okay? Panoorin nyo guys ha, panoorin nyo yung buong video para masundan nyo yung pagluto na ang ginugawan. Now maglagay tayo ng mantika, tama lang dami ng mantika. Gala natin yung bawang. Hinaan ko din apoy. Baka biglang matunog agad yung bawang. Tapos sibuyas. Halo-haloin lang para mag-balance yung lasa. Ano na yung gasa na itong baboy?
Tapos guys, lalagyan natin yung baboy. Pwede na lakas ang konting apoy. Tapos lagay natin natin yung kainga. Lalo na natin. Ayan. So, mayroong malaking hiwa pa rito. Malakas ang apoy nito guys, okay lang. Hindi naman agad-agad masusunod ko eh. Ano ito eh, magandang kaldero na naman. Lakasan lang natin konti. Konti lang, huwag naman sobrang. Tamang-tama yung lakas ng apoy. Tapos, takpan na natin ito nila. Tapos habang ano guys, habang inaantay natin, kahit sandali lang, pinagpa natin, shout out muna sa mga kasama ko sa Matex. Always safe, okay? Mag-iingat dahil sa kumakalat na mga virus. At saka sa mga kaibigan ko, si sa mga karomit ko, laging mag-iingat, si Nap, tapos si Lando, pumasok ngayon, mag-iingat siya, tapos si Dodong yung may birthday, nagpaluto siya, mukhang marami siya ipapaluto, tapos si Papa Jan, tapos si Alpi na sa Abu Dhabi, mag-ingat din siya doon. Tsaka ako siyempre nandito ako. Sana lagi kaming gabayan ng Panginoon sa araw-araw. Tsaka yung mga ibang karumit namin, mga Pilipino, mag-iingat kayo lagi. Tapos sana patuloy tayong gabayan dito sa Dubai, napakahirap. Sobra. Patas na yung ano, yung virus. Sana mawala na. Tulungan tayo ng Panginoon na mawala na yung virus na yun. Kasi apektado yung mga trabaho namin. Ganun. Minsan na nakakatakot lumabas. Kahit mamimili, nakakatakot. Okay, guys. Ito, balikan na natin yung ano. Yung niloto natin, okay? Thank you.
Tapos guys, lagyan natin ng suka. Tansyahin lang natin yung suka. Huwag mo muna natin haluin. Bigyan natin guys ng mga 1 minute or 2 minutes para yung suka maluto sa loob. Tapos habang ano, habang naantay natin sandali yung dugo, ito yung dugo, halo-haloin muna. Pero nilagyan ko na rin ito ng konting suka na rin. Tsaka kailangan din natin ng tubig guys ha. Mamaya makikita nyo lahat kung paano. Siguro yan, pwede nang haluin. Kaya kailangan din natin guys ng ano ha, hindi ko lang naipakita kanina, kailangan din natin ng sugar. Kung may brown sugar, okay lang. Or kung wala, white sugar na lang. Pwede lalagyan yung guys ha. Now, lagyan na natin siya ng dugo, tapos tubig din. Okay, handa ko lang guys ha. Sige, abang ano, panoorin nyo lang guys. Basta make sure nyo guys na yung dugo ay hinahalo nyo sa tanglad kasi masyado talagang malangsa yung ano, yung dugo. So kailangan natin na tanglad para maalis yung langsa nya. Ito guys, ilalagay na natin yung dugo. Ayan. Kailangan natin haluin talaga siya para di mamuo. Konting hinalang muna yung apoy. Baka biglang maluto yung dugo. Biglang mamuo. Yeah, kailangan haluin natin agad. Para di mamuo yung mga dugo-dugo. Mag-mix lahat. Tapos lagyan natin ng tubig, kahit 1 cup muna. Lakas natin konting apoy. Kasi titimpla na natin to guys ha. Takpan ko muna sandali ha, habang nanda ko yung mga ibang panlagay guys. Halo-halo. Tapos ilagay na natin yung pamintang dahon para bumango at yung pamintang durog.
kasabay natin para mag-ano, mag-mix yung lasa. Pero pakukulaan pa natin ito na medyo matagal-tagal pa. Siguro mga 10 minutes. Kaya ang ginawa ko, tinimpahan ko na guys, para pag nagpakulo ako ng mga 10 minutes nito, ay kapit lahat yung lasa. Tapos lalagyan ko na rin siya ng asin. Yung asin, pancha lang ha. Mamaya na natin dadagdagan. Kung matabang siya, pwede natin siyang dadagdagan. Kahit itong sili na ano, na tawag ito. Sili na green. Tapos sugar. Lagyan natin ng sugar. Ito yung sugar guys. Tansyay lang. Pwedeng white sugar na. Tapos haluin. Yan guys, talagang ano na, kumakapit na yung lasa nito. Kasi tinimplahan na natin ng todo-todo. Todo-todo. Tapos guys, konti lechon. Okay, may ano na to guys, ah, may sugar, may paminta, may dahon ng ano. Tapos panitang dahon, saka ito, konti bitchin lang ha, huwag masyadong maraming bitchin, konti lang, papalasa lang konti. Ayan. Takpaman natin sandali guys ha. Tignan mo. Siya nga pala guys, ito yung my birthday. Hi. Hey Dong! Where are you? Dong! Yes? Kaway-kaway. Yes. Ayan, ito yung my birthday guys ha. Ayan, ayan, ayan. Hola. So, pinagluto niya kami. Hanggang ano to, dalawang araw na pagluluto to. Matindi to guys ha, okay? Ayan guys oh. Ayan, kumukulo na guys, nakita niya. Bigyan natin ng mga 10 minutes, ha? Mamaya babalik tayo. Halo ko lang siya, guys, ha? Pero pag after mga 10 minutes na pinakuluan siya, titikman natin kung anong pwedeng idagdag. Kung matabang siya, dadagdagan natin siya ng ano, asin. O kaya ganun lang ngayon, guys, ha? O kaya kung hindi pa tumalab yung asin konti, eh pwede natin dagdagan ng soka. Okay? So as of now, kailangan natin siya pakuluan muna. Oh, pang-pang mula bro ha. Okay guys. Hinaan natin konti guys, tapos patukuluan natin. Huwag ka na masyadong mahina, yung tamang-tama lang kasi baka matuyuan. Takpan natin guys, okay? Now guys, babalikan natin siya na mga 5 to 10 minutes. Siguro estimate ko mga 7 or 8, baka okay na. Sige guys, babalik na ako ha. Bye muna guys, bye. Hello guys, babalikan na natin yung ano, yung tinuguan natin, okay? Ito na siya guys. Yan. Mga 10 minutes ko siyang pinakuluan. Tsaka nung tinikman ko kanina, medyo matabang konti, kaya dinagdagan ko lang siya ng asin. Okay, yun lang. Kailangan, ano na, nung nagtimplada tayo kanina, habang pinapakuluan, mga after 5 minutes or 7 minutes, ang ginawa ko, tinikman ko siya, kung ano yung kulang, kung matabang, dadagdagan ng asin. Kung kulang naman sa konting asin, konting suka naman.
ano lang po guys, tsaka dinagdagan ko rin ng konting asukal. So guys, yan. Paluto na yan guys. Yan. Tikman na natin. Pwede na guys. Now, kumuha ako ng konting ano, dinuguan para pakita ko sa iyo yung sa inyo yung ano, yung final niya. Ito. Ito guys. Yan, titikman na natin guys ha. Okay guys. Masarap. Wow, sarap. Guys, ganun na ha. Sundan nyo na yung pagluto ko. Timplahan nyo muna lahat-lahat. Tapos pakuluan nyo. Tapos mga 7 minutes or 8 minutes man ganun. I-maximum nyo na ng 10 minutes. Saka nyo tikman ulit. Kung ano yung konting kulang, yun lang dadagdagan nyo. Tulad sa akin nangyari, nung tinikman ko, medyo matabang siya. So dinagdagan ko lang siya ng, ano, ng asin. Tapos, tapos dinagdagan ko rin ng konting suka. Okay guys, malambot na lahat. Sarap. Guys, thank you ha. Sana kung lagi kayo manood ng vlog ko, maraming salamat sa pag-support nyo. God bless you all guys ha. Bye-bye.